Hi! Ayan. Hindi ko alam kung maglalaba pa ako ngayon or ano. Dito ako ngayon sa dorm ko. Hindi ako makapag-decide kung maglalaba pa ako or what. Ngayon ay oras na ba? Hindi ko alam. Ayan, kumuha na ako ng sabon. Bawal pakita ang brand. Basta sabon siya sa atin. Diba? Ayan. Ito sa dorm namin, minsan may ukay-ukay sa loob. Hindi siya ukay-ukay actually. Kung ano-ano lang yung mga pinagbebenta. Ay, Ay, oh, it's so smooth, so comfy. Pwede utang. ayan. Kami hulihin din. Ayaw, ipaghandla mo kami. Ayaw magpautang. Utang mo lalaki yan. Ano yan? Magkano yan? 390 bars to. 150 to. Para sa winter. Oo. Maghahanda Okay na kayo. to sa akin. Ito magkano to? 150 nga. May 100 lang. Yes. Eh, kaso manipis yun. Mars, sabi ko, balik siya sa ano. Saan? You waiting na miss ma. I want this color. Sige Pero na. gusto ko to. Bye-bye na. Bye-bye. Ayun. Mars, sige. My vlog. Bye-bye. Lollipop. Bye-bye. Ayun, medyo madilim dito kasi. Ayan. Gabi na kasi. Parang tinatamad talaga ako ngayon. Kasi wala pa akong masyadong pahinga. Ayan. Yan naman. 2 rest day yan. 2 rest days. So, bukas, hindi ko lang alam. Bukas or mamaya mag-laundry na lang ako. Hi guys. So ayan. Hindi ako natulog kagabi maglaba kasi inantok na talaga ako. Kaya ngayon ako naglaba. Washing machine na lang ako kasi ang dami pala nun. Kaya of course, sinamit ko yung serve. So, ngayon hindi tayo ng food. Ayan. Good morning sa inyo po. Dito ako ngayon sa bed ko kasi bed ng dorm namin. So, 28 minutes pa yung sa iintayin ko. So, bibili muna ako ng food ko pang breakfast. Ayan. Punta tayo sa labas ngayon. Sa hallway namin. Wala pang tao ngayon kasi 7:30
7:30 pa uwi ng iba. Mga pauwi pa lang namin sa trabaho. 7:30 pa sila. Nakabili na tayo ng ating breakfast. Babalik na tayo sa aking kwarto. Ayan guys. Hirap ng camera. Walang gadgets na gamit eh. Ayan guys, kain muna tayo. Ito yung nabili kong pentang. Dito sa Taiwan, ang tawag sa mga ganitong food is pentang or pack lunch. And so kanina wala akong magustuhan doon, so napilitan lang ako dito sa isang to. Pero mukha naman siyang masarap kahit na hindi Pinoy ang nagluluto. So ayan siya, baka hindi niyo makita. Ayan, para siyang Bicol Express. Ayan siya. So, yan siya ka-rice. Yung rice, sinahati ko siya sa dalawa. Yan. Hinahaf ko lang siya ngayon kasi ko siya kayang ubusin ng isang umbusan lang. So, hatiin natin. Hatiin natin sa dalawa. So, ito, ngayon, tapos din ito, mamaya ko yan. So, yun. Kain muna ako, ha? Ano magpapakita sa inyo? Yan. Ako si Katie up. Joke lang. Kain muna ako. Ito naman guys. Ang kulit na kutsara nila. Ganun yung typical na kutsara ng mga Taiwanese. Alam ko sa Chinese din ganito. No. Natry nyo na ba yung ganito? Actually, nung first time ko dito, nahirapan ako kumain. Nahirapan ako kumain kasi ang hirap niya. Paano ba? Hindi yan, pag sinubo mo siya ganun, hindi mo nakukuha lahat nung nasa loob kasi napakalalim. Meron din namang mga kutsara na katulad nun sa atin, pero ano kasi disposable, so andun lang siya sa mga ano namin, kitchen utensils namin, nakatago. Hindi naman nakatago. Hindi ko lang trip siyang gamitin ngayon kasi parang hindi na ako maghugas. Nakatamaran. Breakfast tayo guys. Sa labas kasi kukunin ko na yung aking nilabahan. Nandito tayo sa laundry area ng aking dorm. So buti naman at ako lang mag-isa. Tingnan natin. Ayan. So tapos na siya. Ayun. Tinaman talaga ako. Actually kasi ayan. So finish na ba siya? Ayan. So kukunin ko lang muna yung mga aking damit. Ha?
gaganon ako. Kaso kasi ang tatapang ng mga detergent sa hamay. Eh, syempre, tawag ito, sa pagtitipid na rin, every other rest day ako naglalaba. So, naiipon siya. Tapos, pag kinamay ko siya, nagkakaroon naman ng sugat-sugat dito. So, yun. So, every other rest day ko siya. Saka hindi naman ito halo-halo. So, ayun guys, yun lang yung mga usually na ginagawa ko pag rest day ko. So, hindi actually medyo boring, no? Pero wala, ganun lang ang pwedeng gawin ng mga, usually ng mga OFW pag rest day nila. Natapos na naman ang isang buong rest day. So, pasensya na kung hindi ako nakaayos ngayon kasi ayan, pambahay ko lang itong damit kong to. Ayan, naka-shorts. Kasi hindi naman po tayo lumabas ngayon. Wala tayong gala. Sa bed lang ako ngayon. So, ayun, bare face. Ayan, kitang-kita ang mga sumpa sa mukha. Ayan. Oh, hindi kasi ganun kaganda yung skin ko. Pero awan ko, nung bata-bata ako, clear naman yung skin ko sa face. Ayan, awan ko, kailan akong tumanda, saka lumalabas yung mga yan. Siguro, signs of aging, kailangan natin tanggapin yun. Yan. So, yan na lang. So, see you again next time mga ka-lollipop sa vlog ko. Yan. Bye-bye. Have a nice day.